Ako siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocky Terra. With DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. Kaya naman i-welcome na po natin ang ating top secret sharer na nasa kabilang linya. Hello, magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede namin itawag sa inyo? You can call me Fer na lang po. Fur. Fur, no? You can call me Yes. Fur. Grabe. Tama po ba, Fur? Yes po. Fur, ilan taon ka na? 30 na po. 30. Sang lupalop ka naman galing, Fur? Nasa Las Piñas po. Las Piñas. Alright. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito, Fur. 30 years old from Las Piñas. Ano ang top secret mo? Di bali po kasi nung birthday ko po is may nangyari sa amin ng kumari ko. Mismong ninang ng anak ko. May nangyari sa inyo ng kumare mo na mismong ninang ng anak mo. Tama ba? Yes po. May Yun na nga asawa po. ka? Then, opo, mismong nag-inom kami dun sa bahay namin and siya pa yung nagpainom. So, dun sa mismong bahay ninyo, sino-sino yung mga taong naroon? Bali ako po, yung anak ko, tsaka yung misis ko, tsaka yung bayaw ko. Tapos si kumare, dumating lang bilang bisita. Opo, kasi birthday ko noon, naisipan niya lang mag-inom. Inimbitahan nyo ba siya? Kaka-out. Siya naman po nag-insist. Oh, Di bali, self-invite? parang hinanap niya lang yung, masarap daw kasi yung timpla ko. Alak. Okay. Pero ito ba si Kumari ay single? Yes po. Single teacher po. Wow. Oh. Pwede mo bang i-describe muna sa amin yung itsura ni kumare? Chinita rin naman po. May salamin. Chubby cheeks. Then, naka-brace. Maputi din. Si kumpare, ano Katamtaman lang itsura? yung height. Si kumpare. Siguro po, alin tulad na lang natin sa itsura ni Diego Loizaga. Diego Loizaga. Ang dami po kasi nagsasabi sa akin na kamukha ko daw po yun. Diego Loizaga. Uy, taas ng Si Diego Loizaga ang kamukha ng ating caller ngayong gabi. Imagine niyo na lang guys, no? Yung misis mo, sinong kamukha? Parang Denise Laurel. Denise Na chinita. Laurel. Wow, na chinita. Alright, gano'n na kayo katagal mag-asawa nitong misis mo? Magti 3 years na rin po. Tapos ilang taon na yung anak ninyo? Magto 2 years old na po. Magto 2 years old. And kaninong kaibigan nitong si kumare? Sa'yo ba o dun sa misis mo? Bale, single pa lang naman po ako. Naging kaibigan ko na siya. So, tinrain ko po siya sa isang kilalang fast food. So, naging parang trainee ko siya dati. Tapos, so existing na kaibigan mo na siya bago pa kayo magkakilala ng misis mo, tama ba? Yes po. Parang tinuring lang niya po akong kuya-kuya. Kuya-kuya.
Kuya Koy, Kuya Koy. Oh, yeah? Oh, yeah? Okay. So, kuya-kuya ka niya. So, pinakilala mo siya sa misis mo. Nung mga time na yon, nung mga unang mga taon naman ng relasyon ninyo ng misis mo, wala namang pagsiselos na nagaganap o wala namang threat. Wala naman po. Okay. So, kwento mo naman sa amin, paano humantong sa ganun na may nangyari sa inyo ng kumare mo? Kasi ganito po yun. Hindi po kami ni Mrs. is may gusto na talaga ako sa kanya. Hindi nga lang kasi ako maka-approach gawa po ng may jowa po siya nun. Kami po ni Mrs. Di ko po nakikilala si Mrs. nun. And yun na po. Go back to the story na po. Nagpainom siya sa bahay. And medyo tipsy. Pinaalam ako kay Mrs. na ihatid siya sa bahay nila. Pumayag, which is pumayag naman. Pero ang tagal din namin makabalik. Almost mag 4 hours din. Nawala. From 10 p.m. kami umalis. Nakauwi ako is mag 2 p.m. na. 2 a.m. na, sorry. 2 a.m. Yun po. Doon may nangyari na sa kanila. Sa bahay nila. Umamin ako. Kaya nagulat ako. Unexpected na. Hahantong kami sa mag-chuchok-chak-chenes kami dalawa. Kasi isipin ko, ninang na siya ng anak ko. And kilala pa siya ng asawa ko. So, Kuya Fer. Hindi ko rin alam na papayag siya sa ganong setup. So, Kuya Fer, nag-inuman nga kayo sa bahay Basta ang bigat po kasi. Pero, bale, yung sa time na nangyari po na yun, sinabi niya na rin naman po na hindi na daw mauulit yun. Nire-respeto ko naman po kasi syempre, bilang kumari ko, bilang ninang din ng anak ko, at teacher pa siya, nirespeto ko po yun. Pero, parang alam mo yung may guilt. May guilt pa rin sa nangyari. Kuya Fer. Kasi sabi niya, pag nalaman daw yun ng asawa ko, baka mapatay siya. Kuya Fer. Kuya Hello Fer, naririnig mo ba ako? Yes. Apo. Kuya Fer, gusto ko lang din linawin. Di ba, nakipag-inuman siya dun sa bahay ninyo. Saan nyo ginawa? Bahay ng girl? Bali po hinatid ko po siya dun sa kanila. Pinaalam nila naman po sa misis ko na magpapahatid siya. Kasi nga po, babae siya, tapos gabing-gabi na. Hinatid ko po sa kanila, sa bahay nila. Eksakto po, walang tao yung bahay nila. Doon na nag-umpisa. And yun, syempre, medyo tipsy kami parehas. Napahiga po kami. Then medyo dim light. Tapos yun, inumpisahan ko sa kiss. Umamin ako sa kanya. Tapos bigla niya sinabi sa akin, bakit ngayon ko lang daw sinabi. So ibig sabihin parang nag-aantay lang din pala siya ng approach ko. Inantay niya pa magkaanak ko. Parang ganun yung nangyari. Pero Kuya Fer, kung bibigyan ka ng pagkakataon ngayon, Kuya Fer, kung nakikinig ka sa amin, kung naririnig mo ako, kung bibigyan ka ng pagkakataon ngayon, napapapiliin ka, bumalik tayo sa nakaraan, pipiliin mo ba yung misis mo ngayon na may anak ka or yung teacher? As pipiliin ko pa rin po yung asawa ko ngayon. Bakit? Kasi sa kahit sa 0 days ko, hindi talaga niya ako iniwan. Ito namang kay Teach is talaga nakilala ko lang siya sa work. Naging kumari ko. Pero may mga tantrums din kasi siya eh. May mga something na ugali na hindi ko nakita sa asawa ko. Okay. Kaya kung papabalikin man po ako, mas pipiliin ko pa rin po asawa ko. Kaya Fer, ilang beses na ulit yung may nangyayari sa inyo na ito ni Kumare?
Di bali one time lang naman po. Isang beses One time na. pero tumagal. One time na tumagal yung pangyayari sa inyo? Opo, kasi hinatid ko po siya ng 10 p.m. Nakauwi po ako ng mag-almost 3 a.m. na. So, Kaya may guilt kasi. Parang nagsinungaling kami sa asawa ko. Ayun po. Masarap. Opo, syempre, lalaki po ako. Pero siya rin naman po eh. Parang ganun din naman yung naging ano niya. Ganun din naman yung marang naging reaction niya. Na parang Kasi na-satisfy siya, Isipin gano'n. niyo po. Kasi isipin mo, kung talagang ayaw niya, sa isang beses pa lang is stop na. Pero nakaulit ng 2, 3, 4 na rounds. Yun. Kumbaga parang sinulit niyo yung pagkakataon na yun kasi alam niyo hindi na mauulit. Ganun ba yun? Parang ganun nga po yung piniramdam niya nun. Mhm. So pagkatapos ng tagpong yun, bumalik kayo sa mga kanya-kanyang yung tahanan. I mean, ikaw, bumalik ka sa tahanan ng misis mo, sa piling ng pamilya mo. Tapos siya, doon sa mismong bahay niya, nandun na siya. Ano nang nangyari sa inyo? Like, nagkaroon ba kayo ng communication afterwards? Napag-usapan niya ba kung anong nangyari nung gabi o Yes nung po. madaling araw? Nagkaroon po kami ng communication na doon niya inulit lahat na wag na wag daw lalabas. Kasi daw po, pag nalaman ng asawa ko, baka mapatay siya. Yun ang sabi niya. Kuya Fair. Sabi ko rin naman, wala namang problema yun. Kuya Fair. Yes po. Gusto ko lang din malaman yung kwento natin na 3 ka na natapos. Pag uwi mo, hindi ka tinanong ng misis mo, saan ka galing? Anong ginawa mo? Ba't ang tagal mo? May dinaanan ka pa ba? Yun Hatid po. mo ba na maayos yung kumare? Di bale, bago po kami umalis, is pinaalam naman po na ihahatid ko siya. Ang naging dahilan ko, dahilan namin dalawa, kaya nagtagal kasi sa checkpoint. Kasi yung time pa na yun is paso pa yung rehistro ng motor ko. Madalas po ang checkpoint sa Cavite. Kaya tak din ako nung bumalik. Which is parang wala naman nangyaring checkpoint. Naging dahilan lang namin siguro. Di naman nagalit. Nagtaka si Mrs. pero hindi na siya nagalit kasi alam niya naman yung situation ng checkpoint. Oo nga, alam niya yung sitwasyon ng checkpoint pero tinanong ka niya, saan ka nagstay? Kung nagpahupa ka Ayun ng po, checkpoint. sinabi ko po, nagtago lang ako sa ng checkpoint. Yun pala, sa iba pala ako na checkpoint. Binili naman ng misis mo yung sinabi mo na may checkpoint kasi kaya nagpahupa muna ako ng checkpoint doon. Pinatagal ko muna, nawala na sila doon, ganon. Binili naman niya Yes yung po. alibay mo na ganon. Opo, Tas hindi na siya nagtanong pa after nun. hindi na. Kaya kinabukasan, nag-chat sa akin si Kumare. Sabi niya last na daw yung nangyari na yun. Which is nire-respeto ko nga naman. Kung sakali bang Sabi hindi siya ko- nag-chat ng ganon, mauulit pa yun. Hindi na rin po siguro. Hindi na rin Kasi po parang siguro. doon pa lang may guilt na. Okay. Mahirap na rin. Kasi sa ganyan pa nga lang, ang bigat na eh. May guilt na. What if pag naulit pa? Kasi parang sobrang bigat na nun. Lalo pat babae yung anak ko. Sana naisip mo agad yun, Kuya Fair, yung bago pa lang mangyari ang lahat. Diba? Ewan ko, tumalab yung ng alak eh. Tsaka yung, sabihin na natin, yung pagiging playboy ko dati.
Ano yun, Kuya Fer? Yung Tapos, pagkatikim mo ng tsuktsak chenes ninyo, tapos natapos na kayo, nakauwi ka na sa bahay, biglang nagbago na yung pagiging playboy mo? Ganun ba yung Kuya Fer? Parang, na-realize ko opo, na, wait parang, lang, parang tatanggalin ko na nahimasmasan ako tong bigla. mask ko na to. Yung costume ko na to na pagiging playboy. Playboy na ako ngayon. Ganun ba yung Kuya Fer? Opo, parang ganun nga po. Kasi, lalo na nung nakita ko pag-uwi yung asawa ko, pati yung anak ko, parang bigla akong nahimasmasan. Sabi ko, putang ay, sorry Oh. po. Uy! Na- Uy! Uy! Sorry po. Wawa naman, Na- lagi na lang alak ang sinisisi, no? Nabubog na siguro yung alak kung Ano meron nga- na siyang katawan. No? Kasing lang ako yun eh. Nadala lang ako ng pag-iinom, kaya ako Hindi. Well, inamin mo naman sa amin kanina, di ba, Fer, na matagal mo nang gusto tong taong to. And yun din yung talagang exact right moment na pwede kang matukso, di ba? Naginrab mo na yung pagkakataong yun. Opo, yun nga po. Mhm. Tama ba na sa ngayon, hindi na kayo masyadong nag-uusap nitong kumare mo? O nag-uusap pa rin kayo? Hindi na po. Parang habang tumatagal, naging cold na yung pag-uusap namin. Hindi na tulad ng dati na parang, uy kuya ganito, uy kuya ganyan. Nawala na. Kumusta naman yung relasyon ninyo ng misis mo? Okay naman po. Still fighting. Still Sa fighting. hamon ng buhay. Still fighting sa hamon ng buhay. Kung sakali bang malalasing ka ulit, tapos biglang nag-self-invite ulit si kumare, palagay mo, papangalawa ka pa. Parang malabo na rin po eh. Kasi malayo na ako sa kanila. Naka-stay in po ako sa work ko. Paano kung nilapitan ka bigla, tapos inangkla yung inangklahan ka, o tapos kiniskis yung mo, yung legs mo dun sa legs niya, o ganun, may hinawakan sa'yo na biglang nagpatayo sa'yo, ganun. Makakatanggi ka pa. Paano gagawin mo? Ano na lang po. Centerman ko na lang po yung asawa ko tsaka yung anak ko. Na Centermind tayo. hindi ko na kailangan gawin yung ganito. Lalo na pag alam ko may matatapakan ako na may masasaktang iba. Lalo na sa anak ko tsaka sa asawa ko. Kaya siguro yun na yung pinakalas kong kasalanan na hindi ko talaga naikwento pa. Teka lang, Paps. Napapa-centermind Kasi din kami bigat-bigat sa'yo talaga eh. sa ano. Teka lang. Grabe yung mo, center mind. Word of the night. Center Mind. mind. Kumbaga, di ba yung SM, di ba merong center point? Yes. Para sa ating center Center mind. Alam mo, Kuya Fer, ang dami rin ako napupulot sa'yo na minsan talaga nare-realize din natin yung pagkakamali natin. Hindi muna sa maagang panahon no? Kailangan makagawa muna tayo ng pagkakamali bago natin ma-realize yung pagkakamali natin. Yung mga nagiging action natin. So, kailangan talaga natin mag-center mind bago tayo maintindihan. Kuya Fer, paano yan? Nalalapit na ang Pasko ngayon. Yes, po. Di si kumare magbibigay ng regalo sa anak mo. Magkikita na naman kayo niya. Paano mo ina-handle yung ganun? Makikita mo si Mrs. Nandun siya. Casual lang po. Kung ano yung sinumpaan niya sa simbahan na pagiging pangalawang magulang ng anak ko. Yun na lang po. Kaso hindi pangalawang magulang, pangalawang asawa yung nangyari. Ano? Natawa ka rin, Fer. Kaya nga
Good item eh, good item. Good item ka, Kuya Fer! Kanina pa sumisingot to si Per eh. Di ba? Parang Fer, sinulit mo yung pagiging ano niya. Pagiging ninang. Ninang, no? Imbis na maging pangalawang magulang, niliteral mo yung magulang. Oo, kumare na naging akin. Hello, Per. Wala Yes, bang po. napapansin si Mrs. na kakaiba sa inyong dalawa ni Kumare? Kasi syempre, di ba, minsan, ang mga misis, may instinct yan eh. Ang mga babae in general, na parang, bakit di na kayo nagkakausap ni Kumare? Mhm. Wala bang ganong iwasan na nangyayari, napapansin ni misis? Wala ba siyang nararamdaman? Wala naman po. Although kahit hawak niya pa yung account ko, wala naman siyang napapansin. So palagay mo, safe na safe talaga yung sikreto ninyong dalawa nitong Kumare mo? Opo, at kailangan namin talagang hindi ibunyag. Mhm. Lalo na sa asawa ko kasi malaking gulo talaga yung mangyayari. Mhm. Ano bang tendency ng asawa mo pag nalaman niya yun? May pagka-war free kasi asawa ko eh. Which is nature naman talaga pag sinabing waray. Matapang. Ano po kasi, ang pagkakakilala niya rin po kasi sa kay Kumare is parang talande. Siya nag ano doon eh, siya nagbansag doon kasi may isang trainee din ako na lalaki. Yun, nagkaroon sila ng something. Mhm. Kilala din ng asawa ko. Hinahabol-habol niya yung lalaking yun. Yun pa nga rin ata yung naging dahilan kaya nakipag-inuman siya sa akin kasi parang naghiwalay ata sila nun. Buti ikaw, Kuya Fer, hindi ka Sumakto pa sa hinabol-habol birthday neto ni Kumare. Buti nga po hindi na eh. Kasi, yun nga po, siya naman po nagbitaw ng salita na hindi na nga daw po mauulit yun na last na yun. Na parang sinulit na lang yung oras na yun. Sa loob ng 4 na oras. Sana talaga hindi na Yan maulit yun, no? And anyway, Fer, meron ka bang gustong mensaheng ibigay doon sa Kumare mo kung sakaling nakikinig siya ngayon? Meron ka bang parting words, pang closure, pang goodbye, pang farewell, ganyan? Meron ka bang gustong sabihin sa kanya? Yun lang. Mars, sorry sa mga nagawa ko nun. Alam ko namang mali yung ginawa natin, pero mataas pa rin respeto ko sa'yo. Kasi graduate ka, teacher ka na ngayon. Pero sana wag mo kakalimutan yung anak ko sa Pasko. Yun lang. Yung anak lang? Opo, yung anak lang. Na, parang may pakita. Opo, yung anak lang. Oo, parang tumagilid yung dila ng onte. Ulitin ko, yung anak lang? Opo, yung anak lang. Okay. Para kanino ka lang? Para kay Mrs. lang. Yan. O para kay Mrs. naman, anong mensahe mo para sa kanya? Lai, ingat lang kayo dyan palagi. Alam ko malayo ko sa inyo. Pero tandaan mo, mahal na mahal ko kayo. Lahat gagawin ko para sa inyo. I love you so much. Yun lang po. Ayun. Maraming salamat, Fer, sa pagbabahagi mo ng top secret. May gusto ka ba bang idagdag dun sa mga sinabi mo? Bukod sa center mind na natutunan namin sa mga gabi? Wala na po. Wala na. Yun lang po. Ayan. Salamat ha sa pagtitiwala mo sa amin dalawa ni Titan Jello. Salamat sa pagtitiwala sa programang ito. Ako, thank you po, DJ Rocky and DJ Titan Jello. Thank you, Per. Ingat. Enjoy Thank the you good po. item. Isingan mo yan, ha? Isingan mo yan. Mga ng tawa, Fer.
Nabasa mo na ba yun? Sobrang dami mo ng sipon. Iniipon mo. Kasi walang tissue. Dude ako dati. Alam mo, nung high school, walang tissue. Tapos, sinisipon ako. Alam mo yung sipon na hindi malapot? Ayun mo yung it's either, yung ganong klaseng sipon, either paumpisa ka pa lang or patapos ka na. Yung akin patapos na, kaya parang watery na siya. Alam mo yung parang tubig-tubig na lang siya. Puti ganyan. na. Oo, kumbaga colorless na. Dude, sisipon ako, wala ko tissue, kahit ano. Alam mo kung anong ginawa ko. Kasi meron ako sinusulat na notes. Tapos, ako, di ba yung mga upuan natin doon, yung, anong tawag dito, yung may armchair. Armchair, yan. Tapos dekahoy, di ba? Dude, nilapag ko yung mukha ko doon sa table. Tapos nandyan yung papel sa harap ko, diba? Tapos sumusulat ako kunwari. Di ba parang may time ka na, kunwari nagre-rest ka, ganyan, pero nagsusulat ka talaga. Oo. So ginawa ako, nagsusulat ako kunwari. Pero, yung totoo, sinasahog ko na yung sipo ko dun sa mismong notebook ko. Hindi mo pinunit yung papel, no? Tapos sininga mo. Hindi, dude, masakit yun. Masakit yun. No. Totoo yan. Kaya dapat antayin mo lang siya na talagang gumagano yung parang sumising ako pero dun sa papel. Alam mo yun? Kadiri, diba? Eto, hindi ko lang kung may pamunas tong si Per eh. Nasaan kaya ngayon yan si Per, no? Oo nga, singot eh. Ay, bugay. Teka lang po, DJ Rocky. Pero ako hindi ako napapakali din kapag may sipon ako. Hindi ko kaya. Wala pang pambili ng tissue nun eh. Yung collar lang ng uniform ko, gaganon ko. Tapos yung dumi, no? O kaya yung sando ko, gaganunin ko yung sando ko, babalik. Kadiri, no? Pasensya nyo na po kami dito ni Titan Jello, no? Pero, in fairness naman, eto si Firm, alam niya na eh. Alam niya naman eh. Na-realize niya rin yung mali niya. Oo eh. Tsaka, ang mahalaga doon na hindi na maulit pa. Oo. Alam mo na yung boundary mo. Pero minsan na-frustrate ako, alam mo, dude. Naisipin na, bakit kailangan natin magkamali para malaman natin yung tama? Hindi ba pwedeng alam na natin yung tama para hindi na natin gawin yung mali? Wala. Kapag puro tama ka lang, hindi ka matututo. Tingin mo kasi sa mga bagay, puro tama na lang eh. Linyahan ng mga ano yan. Hindi, totoo yun ah. Ako kasi, ang pagkakamali ng isang tao, parte yan ng growth eh. Parte yan ng magiging matured ka na, pagiging ikaw mismo. Mas nakikilala mo yung sarili mo. Para lang sa akin, kapag inulit mo yung pagkakamali mo, mali na talaga yun. Yun yung mistake. Oo. Kapag gumawa ka ng mali sa unang pagkakataon, ang tawag doon, mistake. Mistake. Yung pangalawa at sa mga susunod pa, ang tawag doon ay choice na. Choice na. Yan. Repeated mistake is already a choice. Yan. Hindi naman natin tinatakasan yung pagkakamali. And agree rin naman ako doon kay Fer na inamin niya. Kunento niya dito na may pagkakamali siya pero hindi niya na uulitin. Diba? Mahirap kasi doon na pagkakamali mo na nga tapos umulit ka pa ulit. Oo. Tapos umulit ka pa ulit. Tapos umulit ka pa ulit. Ibig sabihin, ginusto mo na talaga yun. Ginusto mo na yun. Choice mo na yun. Choice mo na yun. Tsaka kung ayaw mo mawasak yung pamilya mo, diba? Pahalagaan mo yung pamilya mo. Huwag kang gagawa ng ikakasakit ng damdamin ng asawa mo, ng anak mo. Tama. Kasi nagpakasal ka. Pamilya ka. Tapos, lalarga ka lang pala sa iba. Di sana nagpaka-single ka na lang. Ay, tama. nako. Pwede naman ma-rebuild yung relationship. And pwede rin naman silently na re-rebuild yung relationship. Dahil hindi naman umamin, diba? Wala naman nahuli. So, kailangan na lang talagang gawin ay pagpatuloy ang paggawa ng tama. Yes. At pagsinghot. Matuto sa pagkakamali. Ay, nako. Anyway, kabisyo, sumapit yung oras para kami magpaalam. GTG na kami as in got to go. Nakasama ang Basa Princess DJ Rocketera. At DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion was brought to you by